Sinabi din po ng OVP na marami silang competent staff to do the job while the Vice President is out of the country. So, ipagpunyagi po natin ang mga competent na staff ng OVP. Kahit na wala ang Vice Presidente sa bansa at on leave, nakakapagtrabaho ang ibang empleyado ng OVP. And Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Maris Umali, GMA News. Good morning, ma'am. Ma'am, since the issue of the missing sabongeros has already become a matter of national interest, what is the palace's position on the sudden recovery of the bones near the lake? Does Malacanang view this development as a breakthrough in the case? And what actions or directives, if any, will be taken following this discovery? Sa Pangulo po, dapat po talaga ay mas alamin pa kung ito pong mga natagpuan ay talaga may kinalaman po sa nasabing kaso ng mga missing sabongeros. At kung ito po ay mapapatunayan talagang konektado, ito'y nagpapakita lamang na ang Pangulo at ang kasalukuyang administrasyon ay tutulong upang makamtan ang hustisya para sa mga biktima. At hindi po ito pababayaan, hindi po magkakaroon ng cover-up. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-iimbestiga. Yan po ang nais ng Pangulo. On another topic, Undersecretary, may we get the palace reaction on civil society groups and even health groups expressing deep alarm? As a matter of fact, some oppose the appointment of the new PCO Secretary Dave Gomez being a longtime executive of the tobacco industry. Siguro po, mas maganda po na mismong si Secretary Dave Gomez ang sumagot ng patungkol po dyan. Pero hindi maapektuhan ang Pangulo. Sa ngayon po, dahil siya naman po yung na-appoint, malamang ay hindi naman po apektado ang ating Pangulo. Pero sabi nga natin, lahat naman po ng mga heads of the agencies, cabinet secretaries, laging on notice. Thank you, ma'am. Next question, Maricel Halili, TV5. Good morning, Usec. Usec, Secretary of State Rubio mentioned that they look forward to hosting the visit of President Bongbong Marcos in Washington in a few days. Can you confirm this, Usec, sa July 22 yata? Sa ngayon po, ang magbibigay po ng detalye patungkol po dyan ay ang DFA. Titingnan ko lang po kung mayroong bagong update po sa atin. Okay. Mas gugustuhin ko po na ang magbigay po ng statement ay ang DFA, pero hindi po natin to dinideny. Pero mas maganda po na DFA po ang magbigay sa inyo ng detalye. Pero mampahabol, baka lang meron tayong nakuhang info if ano yung mga possible na agenda ni PBBM sa pagbisita doon. Of course, he will talk to US President Donald Trump, pero ang mainit kasing issue ngayon yung about sa tariff. Okay, pina-finalize po kasi yung detalye at sinabi ko nga po, kino-confirm po, hindi ko po dinideny, kino-confirm po ang pagbisita po ng ating Pangulo at sa US, July 20 to 2020. Tama, 22. July 20 to 22. Pero po, confirm. Pero po, yung ano yung detalye na pag-uusapan, ang DFA na po ang magbibigay sa inyo. Salamat, Usec. Next question, Maris Umali, GMA News. Ma'am, isa pa po regarding the issue naman po tungkol dun sa si Senator Cayetano po kasi he has filed a resolution urging the Senate to call on the government to pursue the interim release of former President Rodrigo Duterte, including negotiations with the International Criminal Court for his possible house arrest. I understand you have no control over ICC, but yung sinasabi po niya na the possibility of negotiations with the International
International Criminal Court or a similar arrangement at the Philippine Embassy in The Hague, Netherlands, yung parang possible house arrest in The Hague, Netherlands Embassy. Does Malacanang intend to study, just study, and act on this resolution? Nagsalita na po ang ating SOJ Boying Remulla patungkol po sa interim release. At kung may ganyan pong mga suggestion mula kay Senator Alan Cayetano, noted. Hahayaan na lang po ang Department of Justice to do its work. Hindi na po makikialam ang Malacanang on this matter. Sa mabibigay ko lang po ngayon, noted. Thank you, ma'am. Last question from Kenneth Pasyente, PTV. Hi, Usec. Good morning po. Usec, unmodified opinion po ang nakuha ng OVP from COA para sa fiscal year 2024 in spite of allegations of misuse of confidential funds. However, the COA clarified that an unmodified opinion does not necessarily mean that there were no misstatements found during the audit. Ano po ang reaction dito ng palasyo? Okay, liwanagin po natin ang unmodified opinion na ibinibigay po ng COA para po hindi masyado maguluhan ang ordinaryong Pilipino. Pag sinabi po kasing unmodified opinion, it pertains only to the financial statement presentation. So, ibig sabihin, sumunod lang po sa financial reporting framework. Kumbaga, yung format, kung ano yung laman, nagbalanse. Pero hindi po ito nagpapatunay na walang anomalya. Iba po yung tama ang pag-report at iba yung tama ang paggamit ng pondo. Kung sinasabing may continuing commitment ang OVP dahil dito sa unmodified opinion for transparency, accountability, judicious use of funds, as well as compliance with principles of good governance. Tandaan mo natin, yung opinion na po yun ay hindi po patungkol sa compliance and performance audits. Kung nagkaroon man po ng unmodified opinion ang COA for 3 years in a row, ang OVP, hindi po nangangahulugan na walang irregularidad sa paggamit ng pondo. Dahil iba po ang pag-audit sa paggamit, ito nga po yung compliance and performance audits. So, ang ibig sabihin, yung level of compliance with regard to the laws, rules, and regulations, at kung ito ba ay nababase sa principles of efficiency and effectiveness, hindi po siya ang covered ng unmodified opinion ng COA. Dahil kahit po nagkaroon ng unmodified opinion ng COA sa OVP since 2022, meron pa rin pong notice of disallowance sa halagang 73 million pesos sa confidential funds. Meron din pong notice of disallowance or na flag ang 164 million ng OVP for the 2023 confidential funds, at meron pa rin pong na flag sa pagbabago campaign at negosyo taday. At sa ating pagkakaalam, nabanggit din naman po ng OVP na meron pa pong flag for the 2024 dito sa report ng COA para sa OVP. So, muli, sabihin lang po natin, tama ang pagkaka-report, balanse, pero kung ginamit ng tama, iba pong issue yon. Usec, another question lang po. Doon po sa statement ng OVP spokes, ang sabi po niya, hindi ibig sabihin na personal trip ay nasa bakasyon. Just because she is there does not mean all the staff will no longer work. There are competent and able people in the OVP who can do their jobs without her. Ano po ang... Okay, pag sinabi po nating personal trip, on leave. Pag on leave, wala pong ginagawang official functions. So, paano po ba makakategorya yon? So, in other words, pag personal trips, walang ginagawang functions. So, parang bakasyon. Okay? And, sinabi din po ng OVP na marami silang competent staff to do the job while the Vice President is out of the country. So, ipagpunyagi po natin ang mga competent na staff ng OVP. Kahit na wala ang Vice Presidente sa bansa at on leave, nakakapagtrabaho ang ibang empleyado ng OVP. Okay po?